Magandang hapon. So today, magluluto na naman tayo guys. So ang lulutuin natin ngayon is chicken wings. So magluluto ako ng 4 na flavor ng chicken wings. So ito yung ating wings guys. Ayan. Ito yung lulutuin natin ngayon. Okay? So timplahan na natin to guys. Ayan. So siyempre, timplahan natin ng asin. Lalagyan din natin siya ng chili powder. Yan. Lalagyan din natin siya ng milk. So, lagyan din natin ng garlic powder. Yan. Tsaka black pepper. Yan, lagyan natin ng black pepper. So, lagyan din natin siya ng cornstarch at saka flour. Yan. Then, haluin na natin guys. Hindi nyo rin naman kamayin to. Isa lang yung marination nito guys. Pero may pagkaluto nito, iba-ibang flavor yung ating gagawin nito. Siyempre guys, prito muna natin to. Okay, so marinate ko lang to ng ilang minuto, siguro mga 15 minutes. Then ito naman yung flour natin, yan. Yung flour. Dito natin i-dip yung ating chicken wings bago natin i-prito, yan, yan. Ang halo nito is flour, cornstarch, red chili powder, meron din itong black pepper, garlic powder, tsaka salt. Yan. Tapos pagpakunti. Apoy ang ating ginagamit guys para hindi naman matunog yung ating chicken wings. A few moments later. So yan guys. Yan, luto na yung ating wings. Pero One hour later. so ngayon gagawin na natin yung ating flavor. First flavor yung gawin natin is sweet chili. Tapos na yung ating sweet chili. So, okay, next flavor guys is cheddar cheese. Yan. Cheddar cheese. Dito na natin yung cheese sauce. Guys is garlic butter. Ating garlic.
ating 4 na klaseng wings. So, siyempre, meron din yang celery at saka carrots na kasama. Yan. So, okay, that's it guys. So, ayan guys, that's it for today. So, sana nagustuhan nyo ang aking video ngayon, yung pagluto ko ng chicken wings. At sana naman huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. So guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayon. So, maraming salamat. Bye-bye!